GS Scott. Meron no? Modelo, Everest. Everest. Oh. Naliligaw eh. Oh! Naliligaw. Naliligaw. Wala. Hindi nga, Everest. Wala na talaga. Dali lang daw. Parang traffic ko. Sa may P60 ah. Express pre. Ito oh. Malambot. Squeeze. Oh, ano ba? Naputin. Patir. Busy. Buisit yan. Ganda ng bra. Wala naman. May pasok pa rin ng mga estudyante ito. Sabado mo. Oh. Ano ang rotation nila? Sabado. Ay, mga karerang criminology. Dito yung ano eh. Anak ng inaanak ko eh. Pamangkin. Dito nag-aaral eh. Criminology. Jackpot! Ayan. Tibo-tibo. Tibo-tibo.
Sir. Alam ko, wala rito yan eh. Nga. Tanong natin, kay Boss Am.